Uy, may tubig siya dito guys. Oh, libre. Libre tubig siya. Oh. Free. Free refill. Yahoo! Lalabs original Akura official. Thank you so much, Lalabs Akura, for coming. Nakapila ako guys. O yan, malapit na tayo matapos. Tapos na 21 minutes na ako. Oh, thank you so much, Lalabs Sakura. 9 months. 9 months official. Lalabs Sakura, anong gusto mo, Lalabs? Palipad ko na lang yung ano, yung 8 months mo o bigyan na lang kita ng ano, ng watch hour mo. Ilan pa ba yung kulang na watch hour mo, Lalabs? That's enough 6 Lalabs Sakura. Aga pa. Maga pa talaga. Same time lang tayo, Lalabs. Naka 22 minutes na ako, guys. 1 hour live lang ako. Guys, thank you so much guys sa 41 people million in the house. Sana all 41. Sana all 41 people in the house. Mel, pa-member ako sa puso mo, pwede? O sige, pwede. Idol G duplicate. Pero ang tanong, payag ka ba? Pang-sampu ka na. Idol G, pang-sampu ka na sa puso ko. Okay lang, Mel, pa-member ako ha. Sige, sige Idol G. Yan o, 9 months pa-member na saan si Lalabs the original Lakura o. Mga anak na ako ngayong katapusan. Idol Makasi, thank you so much for coming. 800 pa kulang ko. Sige, sige. Lalabs Sakura, message mo ako ha. Sa ngayon, nag-update kasi ang watch hour ngayon kaya hindi ako makapag bigay ba ng ano, watch hour. 800. Green versus not green. That's good title. That's good title. Green versus not green. Ayos to ah. Ayan muna, okay lang Ate Melina. Anong okay yan? Kailan ka pa mamamonin yan? 2030. Akala ko monetize ka na. Hindi pa pala. Green versus not green. Okay, I am also blue versus not blue. Let's see if who's gonna win. Raf Ruel, shout out mom. Thank you so much for coming, Raf Ruel. Lalabs Roy. Yun, Lalabs original official. Lalabs original Akura official. Yan, sa PM na lang ako Lalabs no. May basta tanggap mo kahit pansampu okay lang sa akin. Ayan. Matagal na Idol J. Idol J duplicate matagal na nasa puso kita. Dahil lagi ka napunta sa akin. Ang cute ng bata. Ang ganda ng model ko guys. So may fan. Sana all 38 people in the house. Guys, naka 25 na ako ha. 30 minutes lang ako. Just once, when we figure out when we keep doing wrong, I'd like to know. Get na no guys. Ito, Pilipina. Pinay yan, no? Yan. Pilipina to. Akura, di ba 3K naman ngayon ang bago, di ba? Akura, di ba 3K naman ngayon ang bago, di ba? Ano yun? Ano yung 3K na bago? Adol J duplicate. Yan, shouty po. Night boat. What happened in the world, guys? Shouty sa 32 million in the house.
Guys, naka 26 na ako. Ito na lang, display ko sa inyo. Cute.